guys. Ito na po guys ang aming granada sa likod ng aming bahay. Granada ang tawag dito sa amin sa Bisaya. Maraming bunga ang aming granada guys. Ang isang puno. Ang isa guys. Isa malapit na yung isa. Tignan namin kainin. Tignan namin kainin yung isa guys. Please don't forget to subscribe and click the notification bell, and please hit like, comment and share. Thank you for watching guys.